welcome to my YouTube channel Liza Aranzado. Subscribe, like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell for more updates. Thank you and enjoy watching. So talaga guys, ng creamy seafood. Minisin ramen, creamy seafood flavor. Try nyo guys.
This is cheesy Cheese Biko. Masarap siya guys. Tama na yung lasa. Pwede hot and cold. Sarap, tama. Ito ba ata? Sa pag-order ng ube with cheese biko. Isa lang kay Dad, sa akin, kay Daisy, kay Po sa pag-order. Guys, bili na kayo dito guys sa mga damit guys. Kung in case guys. Masarap naman, kaso nga lang. Bitin. Pangano. Hello guys. Salamat Lord. Pero sa pag-order po ng ube with cheese biko. Salamat. Uy, Enyen! So, ito guys, kinain ko pa ng sobrang kanina yung ano pa. Ube with cheese na biko. Ang biko guys, tama yung timpla niya. Hindi ka matamis. So, pwede sa mga diabetic na hindi bawal na masyado matamis. At sa mga high blood. Kasi, kinuha ko lang yung recipe din dito sa isa. Pero may ibang style lang ako ng way nito. Kung paano ko siya, i-plate, parang plate ba yun? Charot. Basta ganyan. Yung isa kasi, ko to, sa ubi turon malagkit. Yung ubi turon malagkit, kinuha ko lang din yung recipe doon ng Pero may iniba lang ako na yung paglagay kong ng additional na condensed foods, nilalagay ko ng everything. Ito naman, naturon, syempre sa mga walang high blood, sa mga hindi high blood, sa mga hindi diabetic, pwede ito kasi medyo matamis. Tapos mantikain din siya, kasi syempre, piprituhin mo, gagamit ka ng oil. Meron siyang lumpia wrapper na kalabrituan. Pero okay din naman kasi mas crispy. Ang sobra lang nito guys, yung pinilian ko to kanina na may mga sunog-sunog sa ilalim. Hindi ko na sinali sa ko. Binenta kong biko kasi nakakaya naman. Since hindi naman siya pwede makain. Kung idadirect mo. Inano ko na lang. Nilagyan ko ng lumpia wrapper. Tinuron ko na lang. Mas okay din naman. Medyo matigas siya pero parang kumain ako ng fried rice. Parang gano'n yung lasa niya. May part lang. Okay na siya guys. Mahap. Marutong talaga yung lumpia wrapper. Yung kagandahan kasi pag turon din, siyempre, may crispy ka na makakain. Crispy kasi yung lumpia wrapper. Monday guys, magluluto naman ako ng turon na naman. Turon malagkit. Panigabi ko na to guys. Hindi na ako maghahapon na. Masarap. Makatulong mo pala ito, masarap. Pero yung biko nga lang, medyo kulang siya yung maliit. Pero kung isang pack naman, okay naman. Pang-himagas na, pang-snack. Pero kung pang-himagas lang, yung tagtad yung maliit na piraso. Imagine mo for 85 or 85 to 90 pesos, meron ka ng 8 pieces, 8 servings na yun. Kasi special din yun. Special biko din kasi yun. May timpla pa. Na, yun ang this one. OB jersey. OB jersey na